Sultan, 8 years and 9 months, at ako ay team leader ngayon ng BPI. So, that time, nagkaroon kasi ng job fair si Madrid dun sa may gym, sa may Orbistonio. So, sabi ko, bakit kaya ganito ang daming tao nag-a-apply? Yun pala dahil nga, merong offer na trabaho. So, kinaumagahan, biglang may tumawag sa akin. Ang tumawag sa akin nun si Sir Ian. Sabi niya sa akin, gusto mo bang pumunta ng Makati? Sabi niya. So, yun, bumiyahe ako ng Makati. Dumating kasi yung point sa akin na sabi ko parang ayoko na. Parang gusto ko na ng ibang trabaho. Pero, naisip ko, baka naman hindi ko rin kayanin. Kaya ang ginawa ko noon, tinuloy ko pa rin kasi ang alam ko na meron akong magiging future dito. At andito yung mga kasama ko na taga-Pangasinan. Pinakamasaya at hindi ko makakalimutan na moment ay ito lang, yung recently lang na yung reward sa Madrid na staycation together with my family, of course. Kasama ko yung pamilya ko at alam ko dahil yun yung pinaghirapan ko. Sobrang laki. Sobrang laking pagbabago, as in sobrang laki. In terms of yung number of employee. Ngayon, dati nasa 20 lang kami, nakasimula kami. Pero ngayon halos hindi mo na lubos akalain na ganito na karami magiging pamilya ng Madrid. So, ibig sabihin, talagang doon mo makikita na ang Madrid ay hindi lang siya trabaho kundi talagang ma-feel mo na pamilya. Pati ako na pagbabago in terms of financially, dito ako nakabuo ng pamilya ko at talagang hindi ka pababayaan. Si Madrid para sa akin ay isang totoong pamilya na alam kong hindi niya ako iiwan hanggang sa akin. Okay, so happy 10th year anniversary SP Madrid. At hopefully sana ay magkasama pa tayo ng matagal. Siguro ako dito ng mga ilang dekada or siglo. At alam ko na hindi lang ito ngayon. At alam ko mas lalong lalaki pa tayo.